Hello guys, tiksay na naman. Hello guys, good morning. Good morning guys. Kasama ko si Katribuhin Hermay. Tiksay na naman kami dito sa teritoryo ng mga pagong saka mga dalag. Stay tuned na lang guys, update ko kayo mamaya. Pagong guys. Pagong. Dali guys, sa ulo. Pwede na! Kala mo lang. Dali. That's it. Dali guys. Ay, nakawala. Malaki.
Ayan na yung labo guys. Tumawid kasi yung bulldozer saka yung ano, dump truck. Wala kaming pakialam! Kaya yung labo bumaba dito. Namaan ka. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Katangad. Lumot. Headshot guys. Hindi totoo yan.